with eggs. Repolyo with eggs. Tomatoes. Pang ulam ko hapunan guys. Sapat na ito. Ayan guys. Kasi ibabaw pa ng ano. Ayan guys. With eggs. Ayan. Diba? Ito lang. Sapat na ang hapunan. Ulam. Ayan guys. Ayan. Sapat na ang hapunan dito sa repolyo with eggs. Kunting chicken. Ayan. Sibuyas, kamatis. Yari na. May ulam na ako guys. Diba? Ayan, kunting kanin. Yari na ang hapunan. Ini OFW Mix Vlog. Yari yung wire ko dyan ha. Hirahin mo pa ha.